So guys, magandang araw. May bagong tanggap na naman tayo. Isang Samsung G6 Plus na guys, hindi nagcha-charge, gawa ng pumutok yung charging port niya. Nagkaroon to guys ng shorted yung charging pin. So ang gagawin natin dito guys, initin muna natin yung LCD. Tapos saka natin dahan-dahanin baklasin yung LCD nito. Kasi yung tornilyo nito guys ay nasa ilalim. Bago natin matanggal ng LCD, nandun yung tornilyo. Kaya guys, dahan-dahan lang yung pagtanggal ng LCD dito dahil medyo may konting silan lang ang LCD nya. So ganito ang gagawin natin guys. Ito, dahan-dahan ko lang iniinit. Tapos ang gamitin natin dito guys ay manipis na plastic para maangat natin yung LCD. So ito guys, kuha lang ko ng pang tusok dito na plastic. So pinagtanggalan ng to guys, ng tempered, yan ang ginamit ko guys para hindi tayo mabasagan ng LCD. So dahan-dahan lang tayo nito guys kasi yung sa unahan nito sa may kaliwang kamay ko may flex to. So initin na lang natin ulit para madaling mabunot. Ganun yung ginagawa dito guys, dahan-dahan lang. So ayun na guys, naangat na natin. So off muna natin yung unit para mabuksan na natin yung battery. So ayun, pinakita ko guys, ayaw talaga mag-charge. Sinaksakan natin ang charger, ayaw talaga mag-charge. So matik to guys, pag ganito papalitan na ng charging pin. So ayun, pinatay ko muna. Ito yung flex nya guys. Saka natin tanggalin yung mga tornilyo nito guys. So ang ganitong proseso guys na mga sira, so hindi na siya nire-repair guys. Pinapalitan talaga ng charging pin para wala nang problema, hindi babalik yung customer. Kasi kung mga ganito, kung pwede naman siya repair, nga lang nakakahiya naman sa customer, nag-re-repair mo lang, ayaw mo palitan. Mas maganda kasi guys pag mga charging pin pinapalitan ng bago. So babalik man yan guys taon o either na hila niya yung yung unit habang naka-charge, doon nasisira. So pag brand new kasi yung charging pin guys, so kahit mag-warranty pa tayo ng mga 2 months, walang problema. Hindi siya basta-basta masira, wag lang mahila. Yun lang naman kalaban dito guys sa mga charging pin, nahihila. So ito guys, tinatanggal ko muna yung back case. So may tornilyo pa to, dalawa guys, tatanggalin natin. Ayan, baba taas, tapos unahin natin angat yung baba. Ayun guys, so ito guys, tingnan natin sa microscope. Ayan guys, so may sunog siya. So mangyari, bubunutin na natin to kasi hindi na pwede to guys pag mga ganito. Yung ginagamit ko pala dito guys na init, medyo katamtaman lang, wag niyong sobrahan kasi pag sinobrahan niyo yung init, baka biglang lulubo yung board. So masyadong masilan yung motherboard nito. Kaya yung init nito, alalay lang kayo. So yan na guys, binabakbak na natin. So papalitan na natin yan ng bago. So meron tayong bago ngayon. Kailangan linisan muna natin before natin ilapag yung bagong charging pin para siguradong malinis. Kasi baka may mga sabit-sabit guys, magkakaroon siya ng grounded. So tinanggal ko muna yung mga led na nakaluwa sa gilid. So para sigurado ang trabaho. So yan guys, medyo may sunog siya guys. So sa microscope kasi guys, pag tinitingnan ko, nakikita ko lahat ang mga tama. Kasi pag sa mata-mata lang ang gamit natin guys, medyo malabo. So ako nasanay na kasi ako guys na pag gumagawa, tinitingnan ko talaga sa microscope para sigurado talaga siya na pulido ang trabaho. Maliban kung nilapag natin to na mata-mata lang, matik talaga yan guys, may sablay talaga siya. Hindi katulad ng microscope ang gamit mo. So 100% na maayos ang trabaho.
So ako guys, payo ko lang sa mga bagong technician. So mas maigi siguro guys, mag-ipon-ipon kayo. Tapos bili kayo ng microscope. Kaya meron namang nabibili guys ng mga 14,000 to may mga merong gawang China guys na mura na microscope, nakakalaga lang siguro ng mga 8,000 o 7,500. So pwede na yun guys sa mga beginner lang para hindi kayo masyado mahirapan pag naglalapag kayo ng mga IC. So mas maganda kasi yun guys. At least sigurado ang trabaho pag naka-microscope. So ang gamit ko pala guys, hot air pag naglapag ako, pero hindi siya ganong kalakas. Mahina lang guys, saka ko siya hihinangin. Kasi pag hot air kasi ginamit natin guys, pantay yung init niya. So yun ang kagandahan doon, pantay ang init. So pag nilapag mo siya, pantay din yung pagka lusaw ng lid. So ang natin yung panghinang, na lang to, parang dagdag lid na lang siya para magkaroon ng konting lid para kapit na kapit talaga. So gano'n ang strategy guys na pag naglagay ng charging pin. So kailangan tansyado mo yung init na hindi mo rin masunog yung charging pin kasi plastic lang to sa ilalim guys. Kailangan alalay ka lang pag naglagay para hindi malusaw yung ilalim. Pag sobrang lakas kasi ng kuryente na guys, mas lulusaw yung ilalim ng charging pin. So useless lang yung nilagay mong bago na charging pin. So ito na guys, assemble na natin. So lalapag na natin yung back case nya para ma-try na natin. So assemble muna natin, linisin. Ito yung guys, nasunog siya. So linisin muna natin. Nasunog to ng customer, napabayaan daw niya na nagkakarga. Kasi nga daw, natalsikan ng tubig. Ayun. So balik na natin yung tornilyo nito guys. Para matry na natin. So kaya ang ginagawa ko dito guys, hindi ko na tinatry. Mamaya ko na susubukan. Binabalik ko muna yung mga tornilyo kasi sigurado ako guys na yung trabaho ko sureball na maayos ang gawa. So binabalik muna natin yung mga tornilyo. Saka natin ilalagay guys yung LCD para matry natin. So ayan guys. Karamihan pala ng mga guys sa G4 Plus, G6 Plus, yung mga Samsung, mga G7 Pro, G7 Prime, ayan guys, sa ilalim ang mga tornilyo. So ayan guys, lagay na natin. Saksakan natin ang charging. Ayun guys, 101% guys, gumagana na. So ganun lang. Kanina guys, sinaksakan natin na charger, so hindi talaga gumagana. So ngayon, nagcha-charge na siya. So tinestar ko sa ko guys, 1.1% yung current ng kuryente. So normal siya guys pag ganito. So ito na guys, assemble na natin para bigay na natin sa customer. So I hope guys may natutunan na naman kayong bago sa ating video. So huwag niyong kalimutan mag-subscribe para ma-update kayo sa mga bago kong upload. So thank you guys. Sa ulitin, na huwag kayong magsawa na sumuporta sa aking video. So ayan guys, okay na. So bigay na natin sa customer guys. Ayos na to. So ayan, normal na. Thank you guys. So ulitin ulit.